Super cute! Ang ganda! Hi everyone! Samahan niyo ako mag-unwrap ng mga gifts ko last Christmas. Sa mga nakaalala, thank you very much! So, nakaisip ako ng shampoo, ng sandwich maker, meron rin akong flask from the raffle draw sa company namin. Ang hirap na mabuksan dito. Short na pantulog para presko. Masarap siguro itong isuot kasi presko. Ito, nakuha ko to sa price. Shawl. Next. Pwede. Pwede, diba? And then, this one, sa raffle din ata ito eh. Price. So, face towel from Bench. And then, ito galing rin from another cousin. Wow. Ang hirap naman buksan. Thank you. Super cute. Ang ganda. Wait. Thank you. Aliwa ko doon. Next, t-shirt from Guess. Eto, kasya talaga sa akin to. I think. Nice one. Thank you. Next is napanalunan ko rin ito sa White Elephant. Some moisturizer from Avena. Fifth is from a friend and it's a pouch. And I think it's personalized. As you can see, there's my name, Flor. Thank you! Next gift, it's from another friend. Ito, una akala ko planner siya. Pero pag open ko, wow! This nice also. 2020 Daily Bible Reflection.
So, ang next gift na na-receive ko is from another friend. Social. So, keychain. Thanks. And then, ano pa ba? So, this is from another friend. And, I think, this is, ang hirap naman buksan nito. Struggle is real. Pudpud kasi yung kuko ko eh. Ayan. Gusto ko na finally. Okay. So, hand cream from Marks & Spencer. Thank you! So, next na na-receive ko is from a cousin ata. Wow, ayan. Need ko to. Pantali ng buhok. Thank you! And then, na-receive ko rin to sa paraffle ni Dragon Lady. Yan, umiilaw to eh. Kailangan ko lang talagang i-charge. Or hindi lang makita kasi may light. Pero, umiilaw to. Thank you again! So, ang next gift na na-receive ko, hindi niya na binalo. It's from my sister. So, bigyan niya ako ng bag. Malaking bag. Thank you! Kasyang-kasya lahat ng gamit ko dito. Pati iPad. Thank you! So, ang next na na-receive ko, ito, ano to, pinaghirapan ko to sa game. Thank you sa mga star. Yes. Pang coffee. At may kasama pa pala siyang kutsara. Thank you. Syempre, star. Thank you. So, ang next na na-receive ko naman is from a friend again. This is nice. Cellphone car holder. Wow. Ganda. Thank you. And then, again, this is from a raffle. Nagulit yung name ko. Pouch from Kate Spade. Thank you again. Ayan. And lastly, syempre, may gift rin ako sa sarili ko. So, I bought myself yung cologne spray so that I could smell nice the whole year. Ayan. And, tapos na. Thank you sa lahat ng mga nagbigay.